Philippines! Sa episode na ito, pamagatan natin si Taming nag-shopping na naman. Samahan natin si Taming mag-shopping. Tignan lang natin kung ano yung kukunin niya. Iwan ko kung anong hinihintay niya dito. Andun siya nasa likod ng lalaki. Habang naghihintay ako, kukuha na lang din ako nito kasi paborito ko to. Hindi sana ako kukuha ng mga grocery pero sana ito naman. Masarap ito kapag gutom ako. Sobrang soft, sobrang tamis limoni. So ito yung gusto ni Tami talagang bibilhin guys kapag pupunta siya dito na sa tindahan. Cold cuts kasi sa sandwich niya, pang madalian daw yung kain. Iwan ko, hindi ako mahilig sa ganyan. So yun, sundan natin siya kung saan siya patungo. And yun, Hot ganito na sauce lang yung that papel ko I sunod-sunod. found, but they don't have the one. Chipotle, No, Mexicali, it's for the other one. garlic, chili from- garlic. It's jalapeno from Mexico. Most of you are from Mexico, believe it or not. Jalapeno. Sabi ko sa kanya, wag nang kukuha ng chicken. Pero sabi niya, kukuha daw kami kasi gusto niyang bibili ng chicken namin at chicken sa aso. So kaya kahit sabi kong hindi, pabayaan ko na lang kasi matigas ang ulo. Ayoko naman magsisigaw-sigaw sa grocery, diba? Hindi ako mahilig sumigaw-sigaw guys sa labas, nakakahiya. Diba? Alam nyo guys, si Tami mahilig nag-rice. Siya yung bumibili ng mga rice ko. Hindi na ako bumibili. Siya na yung bumibili kapag, at saka siya na din yung naglalagay sa mga container. Alam nyo, sobrang bait nito kasi kahit yung mga pagkain ko siya yung nag-alaga. Siya yung nag-isip kung anong kulang sa akin. Yun. At saka ang dami ng rice doon sa biscuit. At guys, alam nyo ba, look, chocolate daw yung gusto niya. Iwan ko, parang wala kaming chocolate sa bahay. Pero marami naman kaming chocolate. Pero gusto daw niya ng KitKat habang nagdadrive. Ito yung problema. Next time, kapag aalis kami, gusto kong magdala na lang ako ng mga chocolates. Ito, tapos na kami. Parang hindi siya nakontento. Sabi, parang sobrang mahal itong nabayaran ko. Palagi niyan sinicheck yung diba? So, masayaw na siya, guys. Ganyan yan. Kapag nakagrocery na, masaya na yan. Nakikinig yan ng disco song sa cellphone niya. Pero yun, sinabayan niya ng sayaw. Tignan niya yan. Ganyan yan siya. Kapag masaya. So, kaya kapag gusto niyo masaya ang asawa niyo, pabayaan niyo sa grocery. So, ngayon, guys, 10 o'clock na ng gabi. Naisipan ko na mag-vacuum sa laundry area. Kasi, sobrang dumi na doon ang daming buhok. So, kahit 10 o'clock na, vacuum pa rin ako ng vacuum. And yun, kapag naboboryo talaga ako, and, alam nyo naman ako kapag tapos na ako sa mga pag-i-edit, sa pag-voice over, yun, wala na akong magawa masyado. So sabi ko, vacuum tayo, linis tayo dito, diba? 10 o'clock dapat nandun ako sa bed, natulog na, pero ayaw ko pa. So kasi masarap kasi sa feeling na may nalinis ako ngayong araw. Kasi yung ngayong araw talaga is lumabas kami, nag-grocery, pahinga, so yun, and then, yan. Masarap guys. Alam nyo guys, kahit marumi po itong laundry area namin, hindi siya arrange, walang mga cabinet. Kasi, iwan ko, wala pa kaming pera guys para sa cabinet. So, kaya pabayaan, nandun na lang sa floor yung mga gamit, yung mga sabon, mga Clorox, mga Ariel kong powder. So, yun. At alam nyo ba, dahil sobrang bored ko na, sumayaw na din ako guys. Sabayan na natin ng mga sayaw-sayaw. Kasi, alam nyo na, makikita nyo naman yan, sumayaw ako dyan. Lagyan na lang natin ng music para hindi tayo parang baliw na sumasayaw. Diba? Diba? Ganyan, pabayaan nyo na lang ako guys. Pasensyahan nyo na ha. May nakain niyang saltik na kamote. Kamuting hilaw. May nakain kamuting hilaw. Kasi lately, ito na yung gawain namin ni Tami. Gusto namin sumayaw-sayaw. Ang saya kasi guys talaga pag ilabas mo kahit hindi ka marunong sayaw. Ilabas mo lang yung sayaw mo, yung gusto mong igalaw mo ng katawan mo. Ang dumi-dumi dito, diba? Kasi hinugasan ko to. Hello po. So, ngayon, itry natin ito. Ito yung gloves ko guys para hindi magkadumi-dumi yung kamay ko. Pero, yun nga, ito siya. Lagyan natin ng doon kasi nag-uwil-uwil na yun siya ba? Nag-uwil na, ganun. So, lagyan natin siya ng doon. Kasi maganda itong doon sa panghugas ng mga may oil na. Yun. So, lagyan natin ng tubig. And then, ito yung ginamit kong brush, guys. Ito yung ginamit ko na brush para ilinis siya at saka SOS. So, yun siya. And then, yun yung gamit natin. And then, linisin natin siya with tubig. Lagyan natin siya ng tubig and then i-brush natin. Okay, so ipakita ko sa inyo pagkatapos ang grill para magamit natin yun. Okay, guys?
It's time to clean up. I try to think. Ano daw? Ala, kanta pa. Halatang may edad na talaga ako guys. Kahit ano yung mga pinagagawa ko sa buhay guys, kailangan talagang may kanta-kantang mangyayari. Kasi, iwan ko, kapag may ginagawa ako at wala akong kausap, yun yung bibig ko, bukang bibig ko kanta. Lyrics, tuno ng kanta, ganun. O bye na raw. Good night. Ang episode na ito ay pinamamagatan kong hala sige dong, iwan mo ako. So ngayon guys, sobrang aga 4 AM in the morning. Good morning po pala sa inyo. Kumusta po? Iiwan po tayo ni Mr. Punta po siyang city kasi tinawagan siya para may trabaho daw. Kawawang Tami, ang layo ng travel niya papuntang city. Dahil mabait po akong asawa, kailangan kong linisin yung damit niya. Ganitong asawa rin ba kayo? Mabuho kasi itong Mr. ko. Sinabihan ko siya, sa tagal-tagal na ng panahon hindi ka nagtrabaho. Ang tagal na nating hindi nagkahiwalay. Sabi ko, mag-good boy ka doon ha. Ang daming pangyayari sa mundo na nakakatakot na ngayon. Tayong mga asawa, kailangan nating alagaan natin ang ating mga asawa, okay? Ang ating mga mga banana, ketchup. Ma-foreigner man yan o Pinoy. Kailangan alagaan sila. Kaya nga mahal ako nito kahit pawis pinupunasan ko noon hanggang ngayon. Sige, cha-cha-cha. So, kailangan ko na siyang padalhan ng pagkain. Kailangan niyang magdala ng pagkain sa isang bahay kasi pag uwi niya, dapat meron siyang makain kahit sabi niya wala daw microwave. Pero basta alam ko talaga magutom siya kasi late na daw siyang makauwi galing trabaho. Maganda nga itong trabaho niya makikita ninyo guys. Sige guys, hintay lang kayo guys don't leave. Bye guys. Ang aga kasi ngayon, 4 o'clock in the morning, iiwan niya tayo. Pero dahil sa trabaho niyang may concert kasi guys. Kilala niyo ba si Daho? Banda na Daho. Ang kumanta ng Behind Blue Eyes, yun siya. So, may trabaho sila doon as AV-Tech si Tami at saka yung kaibigan niya si Ritz. So, yun. Tinawagan silang magtrabaho daw sila doon kasi yun yung talaga yung trabaho nila noon pa. Sabi ko sa kanya, kapag concert ng Pilipino, sama mo ako ha, lalo na pag si Bambo. Alam niyo ba kung sino yung crush kong singer sa Pilipinas? Si Bambo guys. Kahit paanakan lang ako ng isa, chat, joke lang. Joke lang yun ha, huwag nyo yung seryosohin, joke lang yun. Si Bambo yung paborito kong singers. Ito yun guys, ito yung tinatawag nilang Madison Square Garden. Ang laki guys, grabe. Nakakalula, ang laki. Alam nyo bang takot akong tumatapak sa mga ganitong lugar, yung mga crowded. Di ako komportable kapag napalibutan ako ng maraming tao. Kausapin muna natin yung aso kong si Roxy. Yun guys, akala niya papasok kami sa taas. Every time na ako lang dito mag-isa, akala talaga niya na punta kami sa taas. What? I know. You wanna go up? We're not. Come on. You really want to go upstairs? Why? Why? Hoy! Gagawin, upo ako dito. Tignan natin. Come on here. Come. O sige na, dahil wala tayong kasama, maglalaba lang ako guys kasi ganito guys, maraming labahan si Mister. Nagluto ako ng rice. Kaso guys, yung rice na yun, yung rice cooker na lang, buti na lang hindi siya sumabog. 30 minutes later, hindi pa rin siya luto. Parang may nangyari atang hindi maganda sa rice cooker na ito. And then sabi ko, itong pangit naman itong pork na ito. Ito yung mga ulam ko guys, pork at chicken. So yun, napag-isipan ko dahil pagkatapos kong kumain, parang kakaiba yung tiyan ko kasi puro karne. Nag-tea ako guys, pang pagaan sa tiyan kasi sobrang bloated ako lately. Ang sakit-sakit. So ito yun siya, tea at honey. And then napag-isipan ko din dahil wala si Mister. Andito na ako sa office niya guys. Pinakaalaman ko na itong office niya. Naboryo lang ang misis niya guys. Kapag ginagamit kasi niya ito guys, wala siyang space. Yung upuan na yan, hindi siya makatuyok-tuyok. Ikayo nang magsulbad. Ikot-ikot pala. Ang sarap kasi ng feeling kapag maglilinis ka. Saka walang asawa. You know, alam na tayo lang mag-isa. Walang asawang nakatingin sa mga ginagawa mo. Walang magsasabing, oh no, ayaw kong ganyan.
paki ko sa'yo. Yan, meron namang magsasabing pakialamira ako. Isa akong asawa, isa akong housewife. Ito yung gawain ko, ikot-ikotin ko yung magamit ng bahay. Normal lang na mag-asawang may mga argument. Hindi perfect ng mag-asawa. Ganyan ang buhay, totoong buhay. At saka yung magsasabi pa naman, may mga edad na. O diba? Dapat sila yung may alam kung ano talaga ang totoong buhay kapag may asawa. At dahil makati na yung kuko ko, kailangan kong linisin. Habang naglilinis ako, ito namang isa tingin ng tingin sa akin. Nakakatakot ka naman, Roxy. Balikan natin yung kuko. Ang sarap sa feeling kapag nakukuha yung ingron. Ingron na isang taon na hindi nakukuha, andun lang sa ilalim ng kuko, ang kati-kati, ang sarap sa feeling. Hala, i-off natin yung sounds, baka makapiright tayo. Ito yun siya guys, nag-training sila, nag-testing sila kung okay ba siya mamayang gabi sa kanilang pagkukonsert. May konserto si Daho dito. Sabi ko kay Tami, sino ba si Daho? Daho. Tawa siya ng tawa dahil ang tanda ko na daw hindi ko daw sila kilala. May isa silang kanta na alam ko, Behind Blue Eyes. Yun lang yung kanta na gusto ko na parang sa kanila. Pero hindi ko kilala kung sino yung singer talaga. So ito namang asawa ko habang nagtatrabaho guys, send ng video sa akin guys. So i-share ko na rin sa inyo, di ba? Kilala nyo si Daho, hindi yan si Daho. Iwan ko, yun yung si Daho, feeling bata. Matanda na daw yan guys, 80 years old. Mas matanda pa kay Tami. O nagtataka kayo, ilang taon yung mister ko. Kayo na bahala, tagna-tagnain nyo na lang. Pero yung si Daho na yan, mas gwapo ng tumanda kasi nakikita ko nung bata pa siya. Hindi naman siya kagapuhan. Ngayon lang itong gumagwapo. Tumatanda. Ganyan yun guys. Kapag tumatanda ka, gumagwapo't gumagwapa ka. O diba, ang ingay lang doon. Alam nyo bang nakakatakot itong trabaho ni Tami? May sinabi siya sa akin na hindi ko nagustuhan. May sinabi yung mga tao doon, tinanong si Mister kung nagpabakuna ba siya. Sabi ni Mister hindi. Wala na silang magawa kasi ando na siya. Pagtataka guys, kasi yung mga tumitingin sa concert, yung iba ang dami karamihan no hindi pa nabakunahan. So yun guys, andito ako sa kwarto, sa bedroom, and then nag-voice over ako. So i-in ko lang ito ng vlog kasi hindi ko na-in ng maayos. So yun yung trabaho ni Mister. At saka hindi in palagi, tinatawagan lang siya. Pero noon yun yung tinatrabaho nila. Concert, mga movie premiere. So yun siya. Pero nairita lang ako doon sa sabi niya kasi nga sabi pa niya bakit daw tinatanong siya. Normal lang naman talaga no, kahit saan may magtatanong. Pero guys, yung mga tumitingin sa konserto, hindi nga tinatanong, okay? So, libo-libo yung taong tumitingin. Bakit naman ganon? Dahil pera, di ba? Yung taong nagtatrabaho sa kanila, tinatanong dapat. Yung asawa ko, hindi na natin yan i-explain. Pero yun. So, yun lang yung nairitahan ko. Bakit naman nagtatanong sila sa tao, pero sa libo-libong tao, hindi nga nila tinatanong. Kasi ang dami talagang hindi din nabakunahan. Doon sa makikita talaga niya. Ang dami kasi si Tami pala pala ganun, pala salita yan. So madami siyang nahalamuhan ng mga tao na ganun na walang bakuna. So yun lang, bye lang guys. Rant lang tayo sandali.